Meron tayong iba-ibang paraan sa pagluluto ng fried chicken at ito ang paraan ko ang ipakikita ko sa inyo para magkaroon kayo ng fried chicken with very crispy skin. So here you go. Hello, welcome back sa ating cooking channel. At ang ipakikita ko sa inyo ngayon ay kung paano magluto ng fried chicken, kung paano maging crispy ang balat niya at mayroong malasa-malasa ang loob niya. Ang pamamaraan na gagawin natin ngayon ay i-steam muna natin yung chicken at ang gagamitin ko ngayon ay chicken legs. So yun nga, i-steam muna natin siya at lalagyan natin ng laurel yung tubig niya para yung aroma ng laurel leaves ay manunuot sa chicken. So ito yung pamamaraan na gagawin at ipakikita ko sa inyo. Ito yung binili ko, chicken legs. Malalaki sila, matataba. And ito ang gagamitin natin, laurel. Ito lang. So ilalagay natin ito sa steamer. So ito lang siya, mga ganyan karami ng bay leaves. At siya natin pakukuluin muna and then steam na yung manok. So kapag nalinis na natin itong mga chicken legs, lagyan natin siya ng salt and pepper, rub it on the skin of the chicken. So we rub the pepper and salt sa ibabaw and sa other side too. So yan, ang steamer natin is ready at ilagay na natin yung chicken and I steam it like that. Steam it for 30 minutes to 45 minutes. Ayan, after 30 minutes na na-steam ko, tusukin natin kung ang lambot na niya. So, yan, clear na. Steam. Ang lambot na. So, ang next na gagawin natin dyan is let it dry. Pag lamig niya ng konti, ilalagay ko na siya sa fridge para ma-dry siya. So, ayan siya and we will let it dry. So, mas magandang ilagay sa fridge. Keep it there overnight para dry na dry siya before we fry it para magkaroon siya ng crispy na balat. Ito na yung chicken na nalagay natin sa fridge for overnight. So, ipiprito na natin at makikita natin kung gaano siya ka-crispy. Takipan natin. I-ready na natin ang ating kanin at ilalagay na natin dyan ang ating crispy fried chicken. Yan siya, ready na at crispy siya. Ang fried chicken na to ay hindi ko ginamitan ng kahit anong breadings, kaya natural na skin niya yan. At ang kagandahan kapag in-steam nyo muna yan, ang loob niya is wala ng dugo.
wala kang makikita kahit anong tugo at napakalambot ng meat niya. Ayan na siya, ready to eat na. Mai-enjoy siya ng mga bata. Gustong gusto yan ng anak ko. Thank you for watching and I will make more videos. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, just subscribe at hit the button bell para ma-notify kayo sa mga susunod ko pang mga videos. Salamat ng marami. Have a good day.